Spinamo. To my recipe, ampalaya with carne and panakot, ahos, sibuyas, atsal, up to egg. Ano siya? Ano na siyang kuno ng karni, mga badi para kipos siya, mag-uwel-uwel bawas sa mga kanya, mga tambok ng uban. Entrada dia. Sibuyas. Sibuyas, ahos. Ano, resulta na yan, di ba? Pero siya gihumba daan. Pero siya gi-adobo ba? Adobo bitaw. Pag maluto-luto na rin siya, masunod ng mga ingredients. Ayan, naman na siya ibutang ang ampalaya, mga badi. You understand, mga badi? So, pwede na natin ibutang ang ampalaya. Next lang natin mga badi, para fresh iyang ano ba? Ang iyang mga inat o mga oils. Sura ba diyo? Wala pa na siya itlog. Ampalaya with baboy. O itlog din. Ito na, itlog mga badi.
sisig ang palaya. Mga badi, sisig ang palaya. Ano tirada dahil mga badi? Kaya na mga badi, sisig ang palaya. Thanks for watching.